guys, ngayon ang ika-90 days ng mga itlog na in-incubate ko. Meron ng napisa. Meron na isang napisa. Tingnan nyo guys, tinulungan niya yung kapatid niya. Meron naman nakabutas oh. Galing sila sa ibaba ng una. Kasi yung ibaba para sa first day to 15 days. Tapos inilipat ko sila dito sa itaas. Pag 15 days na sila. Kasi pag 15 days hindi na ako nag-ikot ng itlog. Ayun na guys, tinulungan niya yung mga kapatid niya. Ito na naman guys, another batch of new hot chicks guys. So, apat sila. Meron na dong 22 chicks hats in my incubator. My DIY incubator. Ay meron namang apat na chicks oh. Mga masisiglan naman sila, malakas silang kumain.